So mga ka-brother, ito ang ordinary yung frame ng mountain bike. So itong nakalagay sa handlebars niya, yung handlebar ay yung ordinary lang din na alloy. Tapos bar tape. Tapos yung ragusa na yung brake lever. Tapos bumili rin naglagay rin tayo dito ng aero bar. Tapos yung kanyang shifter Shimano din. Tapos ito namang fabricated lang din na nabibili sa Shopee. Then tapos itong yung headset niya ay doon lang din, fabricated mula sa Shopee. Ganon din sa seat post at saka dito sa may upuan, ganon din. At ang brake natin ginamit ay Ragusa. Tapos yung kanyang crankset ay square type lang na ordinary lang din na nabibili sa Shopee. Tapos yung pinaka bottom bracket niya ay yung sealed bearing na 129mm yata sa pagkakalam ko. Tapos Shimano na RD, rail derailleur, tapos Shimano rin na kadena, yung stainless. Shimano din yung ginamit nating cogs o yung cogs o cogs. Then tapos ito naman fabricated lang din na rim na 700C. Yung rim natin. Yung spoke ganun din fabricated din. And then tapos 23C na gulong. Tapos naka quick release na rin, quick release. So ito ang update ko sa aking binild na road bike. Ordinary frame lang yan mga ka-brother. Sa ito, quick release din yung binili natin. Ito, ang halaga nito sa Shopee ay nasa 39 pesos. Bali, inabot ng halos 78 kasama yung shipping fee. Then, tapos yung tail light ay 179 pesos. Ito pa yung kasama niyan. Tapos yung kanyang yung front light, ito rin. Magkasama yan, dalawa na yan, saka ito. Napakita ko lang sa inyo mga ka-brother. Yung pedal, yung pinaka-pedal niya, ang kakabit ko na lang dyan na yung clutch pedal, yung tig 600 na nabibili sa Shopee. So ito,